Angas ang baga kong background. Kala mo may tinig talaga eh. Siguro naman hindi ko na kailangan sabihin na sobrang special ng twisted metal. Ito yung tipo ng game na kahit matagal mo nang hindi nalalaro, dadapo pa din paminsan-minsan sa isip mo. Lalo na pag traffic, 'di ba? Maiisip mo kung may rocket launcher lang siguro yung kotse ko, kanina pa ako nakauwi. At huwag kang magpanggap na hindi mo naiisip yung ganun na, Kasi sa ganung paraan nga nabuo yung concept ng game eh. Durugan ng sasakyan na sobrang saya laruin pre, lalo na kung may kalaro ka. Isa to sa mga pondasyon ng gaming, lalo na para sa pinakaunang PlayStation. Kaya nga pati mga bago sa gaming, ang dami sa kanila na na-enjoy pa din yung Twisted Metal eh. Doon mo makikita yung lakas ng series na to kasi 2012 pa nung lumabas yung huling game. Almost 12 years na yon pero hanggang ngayon kumakapit pa din sa mga gamers pero doon na din papasok yung tanong na kung malakas nga yung kapet bakit hindi na nadugtungan anong nangyari? Yan yung pag-uusapan natin ngayon at as usual, pumunta na muna tayo sa pinakaumpisa. Pinagpaplanuan na ilabas yung PlayStation 1 nung panahon na yon. At pag maglalabas ka ng console, syempre kailangan ng games. At doon na nga pumasok si David Jaffe. Sa mga hindi nakakaalam, siya yung naging lead designer at creative director nung unang dalawang God of War. Matinding accomplishment, ba? Diba? Pero nung time na yon, tester pa lang siya na naging designer para sa isang division ng Sony. At dahil nga pinagpaplanuhan na yung PS1, na promote siya para maging head sa pagdidesign ng game. Siguro naisip mo siya yung nagdesign at nagdirect ng unang God of War? Malamang ito na yung first step niya kaya siya naging prominente. Ayun nga dapat siguro kung hindi nga lang siya kupal. Nahihirapan siya bumuo ng magandang relasyon sa mga game devs kasi puro siya yabang, arrogante, hindi maaasahan, parang ginawa mong tao yung PLDT. Kahit pa magaling ka kung wala naman gusto makipagtrabaho sa'yo, anong mapapala mo? Pero mukhang tiwala lang talaga sa kanya yung Sony kaya binigyan pa siya ng one last chance kahit hindi naman siya si Jan Lloyd. Kaya nakipag-meet sila sa Evans in Sutherland, kumpanya na kinunod kontrata ng Sony para gumawa ng 3D game. Doon sa meeting na yon, nagkaroon sila ng vision na parang movie ni Michael Bay. Yung puro pasabog sa highway habang nasa sasakyan. Malamad Max. Ang ganda ng naisip nila diba? Vehicular combat na na yung concept. Kaya nga lang biglang may umepal Yung director ng Evans and Sutherland Ang sinasuggest gawin na lang daw pizza delivery simulator yung game eh, hindi ko maintindihan yung ganong logic pre Isipin mo kunwari nag-iisip kayo ng mga tropa mo kung saan kayo kakain sa mall Tas may isang eepal alam niyo yung pagpag? Yun na lang yung kainin natin, try natin. Hindi mo alam kung dapat seryosohin kasi parang joke, di diba? ba? Karkomba tapos babanat ng pizza delivery? Buti na lang dinismiss nila yon. At yung ibang members ng Evans in Sutherland sumali sa design team para buuin yung single track. E di okay na. Meron ng concept, meron na ding developers, prinisinta na nila sa Sony. Binigyan sila ng Sony ng 2 million dollars in advance para magdevelop ng dalawang game at ang deadline nun kulang isang taon. Normal malang naman yung ganong development period dati Tsaka naghahabol pa kasi yung Sony nun PlayStation yung una nilang console eh, de ba? Kaya kailangan nila ng bago At ng sarili nilang IP Kaya dalawang game yung magkasabay na dinevelop Ng single track. Isa doon yung Warhawk Na solid game din. Doon na talaga Nagsisimula yung mga 3D game At panalo yung ginawa nila na yun At syempre yung isang game na yung Twisted Metal Na nirelease noong November 1995 Okay, uunahan ko na muna Yung Twisted Metal Hindi ito yung tipong sobrang ganunang ganda ng game na aabangan mo bawat entry. Para sa akin, hindi to ganon Pero pre, ang masasabi ko lang, isa to sa pinakamasayang game na malalaro mo noon. Ito na yung iniimagine mo nung bata ka pag naglalaro ka ng kutsi-kutsihan eh kung hindi ka napalaki ng maayos ng magulang mo o sadyang may konti ka lang din kagaya ko. Tingin ko halos lahat naman tayo ganun yung ginawa sa laruan eh. Kaya ang daming naka-appreciate sa game na to. Vehicular combat pre na yung mga sasakyan may mga armas. Pwede ka magpapalit-palit ng mga bala depende kung ano yung mga napulot mo. At ang kailangan mong gawin, ubusin mo lahat ng kalaban para matapos mo yung level. Okay, hindi ko nalaro yung game na to dati pero syempre ni-research ko din. Kahit naman yung mga nalaro ko, nire-research ko pa din eh. At doon ko nalaman na marami ding reklamo pagdating dito sa unang game. At naiintindihan ko naman, kagaya sa graphics niya na may pagkasablay ang pagkakagawa. Hindi naman pangit pero kung ikukumpara mo sa mga 3D games na kasabayan, lamang yung iba. Pero ang pinaka nire-reklamo dito, yung haba ng game kasi pwede mo tong matapos ng mabilisan lang. Pag natapos mo na din yung game, thank you lang. Wala pa dito yung signature ng mga storya ng Twisted Metal eh. Meron dapat kaya lang tinanggal nila. Masyado daw kasi offensive. Pinakita din naman yung mga yon pero sa ibang game pa. Mamaya pa yon. Kaya dito sa unang game, patay yung replayability niya. Pero Pwera na lang kung may kalaro ka. Sobrang saya ng two-player mode dito, pre. Maghantingan kayo ng kalaro mo. Hindi nyo na mamamalayan yung oras nun kasi sobrang saya. Hindi nakakasawa. Yung multiplayer yung nagdala. At dahil don sobrang naging successful yung laro. Panalo, pre. Kaya napaka-significant ng laro na to sa maraming paraan. Kasi una, para sa developer na single track, Kasabay na kasabay ni-release ng Twisted Metal yung Warhawk Na panalo din ang resulta Kaya makikita mo na promising din yung mga developer na to diba? Unang dalawang game nila solid Ang laki ng kinita At syempre para sa Sony naman Bukod sa kinita nila May dalawang magandang bagong IP sila Kaya hindi na sila nagdalawang isip Kinontrata agad nila yung single track Para gumawa pa ng dalawang game Dito binigyan na sila ng 16 months Para i-develop yung dalawang bagong game At buti na lang Kasi mukhang nakatulong yung Extra time. Yung isang game doon yung Jet Moto na sobrang saya laruin pre. Malapit sa puso ko yung game na yan. Kasi maaga ako naga PlayStation nung bata ako eh. Ang problema nga lang, ang bala ko lang noon, dalawang demo disk lang. Ang tagal din na demo disk lang ang game ko. Kaya ilang libong beses ko din siguro tinapos yung mga demo doon. At may Jet Moto doon, kaya special talaga sa akin yung game na yun. Tapos yung isang game na kasabay ni release ng Jet Moto, syempre yung Twisted Metal 2. Sobrang daming nagmahal dito sa park 2 Pre. Ang daming nagsasabi na para sa kanila, ito yung pinakamagandang twisted metal. Ganon pa din naman yung tema ng game. Nagpa-tournament si Calypso at matutupad yung kahit anong hiling nung mananalo. Ang mga nabago dito, pinalawak nila sobra yung game. Dati sa Los Angeles lang pero dito, buong mundo na yung mga stages. Meron sa New York, Hong Kong, Paris at iba pa. Ang gaganda na nga ng lugar, pinalawak pa nila. Tapos samaan mo pa ng mas maraming characters at weapons. Magta Nagtataka ka pa ba kung bakit ito yung paborito ng marami? Kahit na issue pa din yung graphics dahil sa laki ng inimprove ng game, hindi na naging problema yun. Kasi pre pati yung napakasayang multiplayer, inimprove nila dito. Hindi lang duel, may co-op na din. Hindi lang naman ako eh, marami yung paborito ang Twisted Metal dahil sa multiplayer mode. At pre, para sa akin, napaka ng co-op campaign na sinali nila dito. Kasi bata pa ako nung nalaro ko yung Twisted Metal 2 eh. At ang mga madalas kong makalaro, mas matanda sa akin. Kaya nakakaasar pag duel kasi lagi akong dinudurog. Pero dahil may co-op na, hindi na ako dinudurog. Pabigat na lang ako. Pag co-op nga lang, hindi mo makikita yung ending ng mga characters at yun yung gustong gusto ko dito. Dito na nagsimula yung mga story na ipapakita pag nanalo ka. Paborito ko yung mga yun eh. Kaya nga ginawan ko pa ng top 10 video yung mga yon. Ang lala kasi ng mga ending pre kaya nga minsan pinapanood ko ulit yung mga yon. Ang daming improvements, 'di ba? Kaya syempre, nag-improve din yung sales. 1.7 million yung naging benta nito. Pero sa US pa lang yun. Hindi pa worldwide kaya limpak-limpak sila dito. Tapos isama mo pa na yung jet moto din, naging successful. Eh di lahat masaya ba diba? Pero hindi pre, hindi masaya yung single track. Pakiramdam kasi nila ginugulangan sila ng Sony. Sayang, kasi unang apat na game nila panalo, diba? Kaya lang, pag pera-pera talaga yung usapan, maraming nasisira. Pag-uusapan pa natin mamaya yung single track. Pero ngayon, paano na yung Twisted Metal? May panalong series na yung Sony, pero sumibat yung mga developers. Pero syempre kailangan magtuloy pa din, 'di ba? Kaya ang diskarte ng Sony, yung in-house developer na lang nila yung gagawa ng kasunod na game. Yung 9, 8, 9. 9, 8, 9. Tapos dapat si David Jaffe yung mag-head ng development pero hindi na natuloy yun. 989 na talaga yung humawak at sila yung nag-produce ng Twisted Metal 3 and 4. Okay, bago natin pag-usapan yung mga game, gusto ko lang muna sabihin na base sa mga nakita ko, sobrang polarizing ng Twisted Metal series. Pag nagtanong ka ng maraming tao kung ano yung paborito nila, sari-saring sagot yung matatanggap mo. Yung pinakaayaw ng isa, iyon naman yung paborito ng isa. halo halu talaga. Pero ang isa pang mapapansin mo, maraming galit sa 3 3 and 4, lalo na yung mga hardcore fans. Ako isa sa paborito ko yung Twisted Metal 4, yun yung pinakaunang Twisted Metal na nagkameron ako eh. Nalaro ko yung 2 and 3, pero yung 4, nagkabala ako nun. Kaya kahit ngayon, memorize ko pa din yung intro nun eh. Yung bata pa si Sweet Tooth, hanggang siya na yung naghari sa Twisted Metal. Tapos pag na-unlock mo si Sweet Tooth sa game, sobrang OP, walang kawala yung mga kalaban. Pero kahit ganun, naiintindihan ko naman yung galit na natanggap ng 3 and 4. Kasi nung umalis yung single track, binitbit nila yung source code at physics engine ng game kasi sa kanila yun eh. Kaya yung mga bagong devs nag back to zero at yun yung reklamo ng marami kasi nag-reflect daw sa game. Marami namang naayos pag release nung 4 pero hindi pa din talaga kagaya nung naunang dalawang game. Kahit si David Jaffe ang sabi niya, in and of itself, maganda naman daw yung 3 and 4 pero hindi lang talaga magandang twisted metal game. Ewan ko, kagaya nga nang sabi ko, isa sa paborito ko yung 4 pero napansin ng Sony na maraming may problema sa 3 and 4. Malaki pa din yung kinita ng dalawang yun ha, pero para maiwasan yung decline, kailangan nila agapan. Kaya balikan na muna natin yung original developer, yung single track. Ano na bang nangyari sa kanila? Bukod kasi sa pagiging developer, gusto din ng single track maging publisher para malaki yung kita. Kaya nung early 1997, nakipag-deal sila sa Microsoft para makapag-publish sila ng game para sa PC. Na wala namang kinahinatnan. Walang nangyari. Tapos nung late 1997 naman, nag-sign din sila as developer ng game para sa N64. Pero wala naman silang nagawa na game para sa N64. Nakikita mo na yung pattern ng kumpanya, 'di ba? Puro na lang plano. Kaya ang daming devs nila yung nagplano din na umalis sa kumpanya. Ang daming devs nila yung kumalas na, mga napuno na. Tapos nakipag-team sila kay David Jaffe, binuo nila yung Incognito Studios. Yung nabuong team na yon, karamihan doon yung gumawa sa unang dalawang Twisted Metal. E tiyempo naman, kasi di ba gusto ayusin ng Sony yung series? Tadhana lang, di ba? Kala mo, Katniel? Kaya nagkasundo sila at ang kinahinat na nun, yung Twisted Metal Black para sa PlayStation 2. Ito yung pinaka-paborito kong Twisted Metal sa lahat, pre. Ilang beses ko tinapos To, kasi gusto ko makita lahat ng storya kasi sobrang dark. Halatang na-miss ng devs yung Twisted Metal. Kaya tinodo na nila dito ang ganda ng kinalabasan. Lahat na improve at kahit yung madalas na reklamo sa Twisted Metal na graphics, maganda na dito. Yung design ng kotse, yung animation, mga detalye, panalo lahat dito. Wala talaga akong masasabi dito sa Black Pre. At para sa akin, ito yung pinakamagandang car combat game sa lahat-lahat. eto seryoso to ah. Sa sobrang ganda ng Black, ang binigay na rating ng Playboy, oo yung Playboy na yun nga, 90% rating oo nga eh, kahit ako hindi ko din alam na nagre-review sila ng game sayang ba diba? ang gandang dahilan sana nun, pag nahulihan ka na bat ka may Playboy, ah hindi may games kasi dyan, inaabangan ko yung review nila ng Vice City, pero hindi lang Playboy pre, kasi critical acclaim yung Black, kaya halos lahat ng reviewers, puro papuri yung binigay, ito talaga yung best para sa akin, kaya lang ito na din yung huling Twisted Metal game na nagkameron ako. Pag-usapan natin mamaya yan. Ang pag-usapan muna natin ngayon, yung sumunod na game na nilabas nila, yung Twisted Metal Small Brawl. Same year lang din ang Black ni release to. Magkasabay din develop, pero para sa PS1 lang available to. Ganon pa din yung tema, pero ginawa silang mga bata. Tapos RC yung mga sasakyan na gamit nila. Tamang pa cute lang, parang ganon. Kaya nga lang, maraming galit sa game na to. Ito na yung pinakaayaw na Twisted Metal game ng karamihan. Sa akin ayos lang, hindi ako galit sa game na to. Parang pampahaba lang ng buhay ng PS1, kaya nga doon lang nilabas eh. Overall, success na naman yung bagong Twisted Metal ng Incognito, kaya binili na sila ng Sony. Baka makawala na naman eh, kaya sinigurado na. Kaya natural, sila ulit yung gumawa ng next game, yung Twisted Metal Head On. Apat na taon pagkatapos ng Black bago na release to, at para lang sa PSP. Ayos lang siguro, 'di ba? Pero mahalagang alalahanin 'yan. May sama pa din ng loob yung Incognito sa Twisted Metal 3 and 4 kasi hindi sila yung gumawa. Kaya ang ginawa nila, kinalimutan na lang yung 3 and 4. Kunyari, hindi nangyari. Itong head-on, direktang ang to ng mga nangyari sa part 2. Sa iba-ibang lugar ulit sa buong mundo yung setting at ang roster na ginamit dito, halos lahat ng nasa part 2. Para sa isang PSP game, solid na twisted metal na naman yung naproduce nila dito. Nakapture nila yung spirit ng unang dalawang game at malaki yung improvement kumpara sa small brawl. Hindi nga lang ako nagkaroon ng interes pagdating sa game na to. Kasi PSP eh. Bukod sa hindi ako nagka PSP, para sa akin talaga ang Twisted Metal pinakamasaya laruin pag couch multiplayer. Pag solo ka lang para kang nagtandem bike mag-isa. Para kang tanga, maglakad ka na lang. Pero na naman yung issue ko kasi nung 2008 na port yung game na to sa PS2. Kung napaisip ka na teka, 2008, but sa PS2 pa e 2006 may PS3 na tama lang yung naisip mo pero may nangyari na naman kasi. Kasi nung 2007, sila David Jaffe, umalis sila sa Incognito para maging independent studio. Binuo nila yung Eat Sleep Play. Malita studio lang sila kaya sa PS2 lang nila pinort yung game. Pero hindi lang naman direct port yung ginawa nila. Sinamahan din nila ng extra content. Sinama nila dito yung ending dapat ng pinakaunang Twisted Metal, yung Sweet Tour, at yung bagong maps na dapat gagamitin sa na-cancel na sequel ng Twisted Metal Black. Maraming reviewers yung nagsasabi na pinakamaganda daw yung PSP version. Pero madami din naman yung nagsasabi na PS2 port daw yung definitive version. Kaya lang, kung ano pa man yung opinion mo doon, ang malinaw lang dito, nagdi-decline na talaga yung Twisted Metal. Nawawala na ng interes yung mga gamers pre. Kasi kahit na may dahilan kung bakit PS2 na port yung game, at oo, marami yung nakapag-enjoy sa port na to. Ang dami ng may PS2 eh. Pero sa puntong to, Pitong taon nang walang Twisted Metal game sa mga latest console ng PlayStation. Hindi nakakabuti yon para sa franchise. Hindi naman dapat ganon kasi maraming Twisted Metal game na na-cancel in between. Isa sa mga Twisted Metal game na yon yung Apocalypse. At kaya daw nireject ng Sony yon kasi mas pinaboran daw yung Motorstorm Apocalypse. At yun pa nga, mapapansin mo na naniniglect na ng Sony yung franchise na naging pundasyon nila kasi may bago na silang nakita at hindi din nakatulong na 2012 pa bago na release yung next game na reboot yung Twisted Metal pre Napakagulo ng pagkakadevelop sa laro na to. Mas magulo pa sa lagay ng MCU ngayon. Kasi diba yung each play, maliit na team ng devs lang. At ang gusto lang talaga nila, magdevelop ng maliit na personal games. Kaya nung sinimula nila yung development ng bagong Twisted Metal, ang plano nila, maliit na PlayStation Network game lang. Parang scope lang ng high fi Rush. Downloadable lang, yung tipong mumurahin, walang physical release, pero special. Prinisinta nila sa Sony yung idea na yon. At Good news, bad news nga lang yung nangyari. Good news kasi nagustuhan ng Sony, pero ang bad news, masyadong nagustuhan ng Sony. Ang gusto ng Sony, i-expand yung game, gawing full retail na laro. Uulitin ko, maliit na team lang sila. Oo, pwede mong sabihin talented, pero limitado pa din. Pero sila naman, sige, challenge accepted, palakihin natin. Kaya sinimula nila i-shift yung development sa mas malaking scope na multiplayer only game. Ayun yung pinaka nakakami sa PS3 eh, no? Yung libreng online, hindi na kailangan ng PS Plus. Pag ang Steam nagsimula na maningel para sa online, wala na, it's over na. Kaya kailangan natin alagaan si Gabin. Okay, sorry, balik sa Twisted Metal. Mahirap gawin pero pinalaki na nila yung game tapos, biglang umentra na naman si Sony. nag naman ngayon ng single player mode at kailangan daw may storya yung game. Kasi daw pag Twisted Metal, importante sa mga game na yan yung story na agree naman ako don. Pero ipapaalala ko lang sa'yo na maliit lang yung team na nagde-develop masyado nang lumalawak yung scope at nawawala na yung initial vision ng mga developers. Nagpalipat-lipat na yung focus at resources nila eh. Hindi na alam kung saan ba dapat ito on. Imbis na poliduhin nila yung plano nila, kailangan nila hatiin yung atensyon nila. At mapapansin mo yon nung nilabas na nila yung game. Hindi ko sinasabing pangit yung 2012 ba? Ah. Okay din. At marami yung magsasabi na ito yung paborito nila. Kung pag-iisipan mo nga yung pinagdaanan ng development, parang himala yung kinalabasan eh. Pero ramdam mo talaga dito yung paglipat-lipat ng focus na ginawa nila. Hindi malinaw yung identity ng game. Kagaya ng mga storya at characters, namamangha ako na nakapag-flesh out pa sila ng ganitong storya. Pero tatlo lang yung characters na available. Maayos naman yung flow ng campaign at maganda yung storya. Pero sa mga naunang Twisted Metal, dosena yung mga characters eh. Siyempre maraming namiss na paboritong characters na gusto malaman kung ano nang nangyari sa kanila. Buti na lang yung multiplayer, kahit nabawasan ng atensyon, maganda pa din yung pag kakagawa nila. Ang daming game modes na pagpipilian at puro masasaya laruin. Kung nagawa lang sana nila lahat ng plano nila doon, panalo lalo. Pero buti kahit paano naman, positive pa din yung kinalabasan ng mga reviews. Kaya nga lang, yun na yung naging huling Twisted Metal game at halos labing dalawang taon na yung lumipas. Isa sila sa mga nag-angat sa PlayStation pero mahigit isang dekada ng nananahimik. At bago mo itanong kung bakit, ikaw na muna yung tatanungin ko. Ano ba yung huling car combat na nalaro mo? Malamang Twisted Metal pa, di ba? At yun na nga din yung point. Hindi lang franchise na to, buong genre yung nawala. At hindi lang lately nangyari yan, pre. Tignan natin yung paborito ko, yung Black. Napakagandang game, wala akong masabi, at kumita naman yung game. Pero kung ikukumpara mo yung kinita niya versus sa quality ng game, mapapansin mo na tagilid. Doon na kasi nagsisimula yung decline ng car combat eh. Pabagsak na yung mga ganong klase ng game. Kasi naglalabasan na yung mga kalaban na genre na open sandbox noon. Nagsisimula na yung mga GTA nung panahon na yun. At isama mo pa na halos wala ng kakompetensya yung Twisted Metal pagdating sa car combat. Eh, kailangan din yun eh. Kasi pagkatapos ng Black, ang tagal nilang nawala sa mga main console, ba? Diba? Mula nung Black, 2012 pa bago sila nakapaglabas sa current gen pre. 11 years ang inabot at dahil wala naman silang matinong kakumpetensya na pagkalimutan na talaga yung car combat genre. Kaya nung nirelease yung huling Twisted Metal, nasa dulo na sila ng PC nila eh at nung hindi maganda yung naging sales, pinarada na nila yung Twisted Metal franchise at hindi na nadugtungan hanggang ngayon. Pati nga yung Twisted Metal movie nun, na-cancel kasi nakakadismay yung sales nung last game. Kaya makikita mo, ba? Diba? halo-halo yung dahilan sa pagtaob ng legendary franchise na to. Hindi na-handle ng maayos, kulang sa pahalaga, mga bagong genre na nagsulputan. Ang daming dahilan, pre, na nagkasabay-sabay kung bakit nabaon yung Twisted Metal. Pero ngayon, magkakaroon pa kaya ng bagong Twisted Metal? Lately, halos taon-taon, may rumors na in development daw yung bagong game. Hindi na uubusan yan pre. Kala mo NBA 2 kay yung rumors na taon-taon, maaasahan mo na may bago. At sa totoo lang, hindi naman malayo magkaroon ng bagong entry dito. Legendary yung franchise na to eh. Lalo pa ang ganda ng kinalabasan ng Twisted Metal na TV series, ba? Diba? Kung hindi mo pa napapanood, sobrang solid nun. Tingin ko nga din mas nakaganda pa na ang tagal ng absent neto mas inabangan pa lalo ng fans. Napakaraming posibilidad ba? Diba? Kasi isipin mo kung PS5, upgraded graphics, Unreal Engine 5 yung gamitin nila, tapos updated yung mechanics. Ibang klase yung pwede kalabasan ba? Diba? Pero bukod dun, may isa pa akong pinagtataka dito. Kasi isipin mo ba diba, sobrang sikat ng Fortnite, PUBG, Warzone at napakarami pang Battle Royale. Ayun na din yung mismong tema ng Twisted Metal eh. Bakit wala pang ganun? Nasa harap mo na mismo, Sony, but hindi mo pa pinapansin. Anong love story pa ba yung kailangan mong mapanood? Ang tagal nang na-neglect yung franchise na to at panahon na para ma-revive. Kung sakali, baka ito pa yung bumuhay sa buong genre. Nag-destruction all-stars ka pa kasi eh pwede namang Twisted Metal na lang, tanga. Tingin ko lang talaga ito na yung pinakamagandang time para buhayin yung Twisted Metal. Ang lapit na ng game awards, 'di ba? Kaya Baka lang Ikaw ano sa tingin mo? Dapat ba bumalik yung Twisted Metal? O tingin mo nagiging nostalgic lang ako? Comment mo sa baba, pag-usapan natin Tapos palike na rin ang video Subscribe ka na din para makita mo yung mga susunod na videos Yun lang, yun na yan.